Inkinundin na ni Sen. Risa Ontiveros ang paghahain ng kandidatura ng religious leader na si Apollo Kibuloy na tatakbong senador sa 2025 midterm elections. Sa isang pahayag, sinabi ni Senador Ontiveros na sana ay magkaroon naman ng kaunting hiya si Kibuloy. Hindi lang official signatory, hindi pala siya nakalagay sa amin. Ang may final say kung sino official signatory kami. Alisin na muna natin yung issue ng perjury sapagkat lumalabas kung ako yung nag-file ng candidacy, may basihan naman pala yung ating kona sapagkat may nagbigay ng mismong nasubmit naman pala sa COMELEC on time. Ito, 1.5 million sa isang private hospital. No? 1.5 million pesos ang bill, 1 million Ang fillet deduction, 10,700. Ginagawa ng fillet dito. Anong klaseng computation to? Yan. Nagagaguan ba tayo rito? ang hindi ko hindi ko matanggap yung napakalaking mga billing ay eh sasagutin lang kakapirangot, ano kayo savings bank mm -hmm. ano kayo uh, financial institution na kailangan malaki ang profit hindi ganoon serbisyo tayo Kaugnay nito ay pinag-iisipan na ni Ejercito na paimbestigahan sa Senado ang PhilHealth. Ang Questionable kasi Anya ang napakababang assistance na ibinibigay ng PhilHealth sa mga pasyente. Yes, yes, yes. Magandang hapon sa inyo mga kasama at muli si Kegus nagbabalik. At syempre kung hindi ka pa subscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang update sa ating mga video. At ayan, papasalamat muna tayo. Umabot na po tayo ng 38,000 new subscribers. Salamat ng Salamat marami! Uh, at best, subscribers natin na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Nako, grabe ha. Oo, ibang klase na po ang nangyayari sa Pilipinas. O yan ha. Oo, isang like, isang share, all good sa po tayo mga kasama. Kaya, ang gagawin nyo, i-like like nyo yung video natin. Sa umpisa pa lang, like nyo na po para maganda po yung oo, maganda po yung outcome ng ating video palagi. No, tulong na rin nyo yan sa atin para, siyempre, mapaganda pa natin yung ating channel. O, oh, ayan na. Ah. Naku, may pag-uusapan tayo. Grabe, mga kasama. Ibang klase na pala talaga. O, oh, anong nangyayari? Biruin nyo, ha? Nag-file ng si uh, o oh, itong si Pastor uh, Kibuloy sa tulong ng kanyang abogado. Akalain nyo? May umalma agad? Ha? Ah? Oo, natatakot. Oo, oh, nararamdaman na yung pagkatakot. At meron pa. Grabe ito. Ha? Ah, yung kabantutan ng PhilHealth, naglalabasan na. Yung mga ibang senador, ha? Ah, bubulot latin na. Oo, oh, abangan natin sa video, sa dulo ng video, kung sino, oh yung pinaka-mastermind. Ah, alamin doon sa video na yon kung sino ang mastermind, bakit kailangan... Oo, yung pera, yung pondo maubos. Merong mga bill daw di umano, ha. Merong mga bill na dapat ang PhilHealth na ang nagso-shoulder, ang lang parang wala na. Oh, yung taong bayan na nagbabayad ng kanilang mga PhilHealth, ha buwan-buwan, naku po. Para nangyayari ngayon, di umano eh, oh. Maguhulog ang taong bayan ng kanya-kanyang pilhel para umaasa sila kung sakaling magkaroon sila ng, halimbawa, uh, magkaroon sila ng karamdaman, eh meron silang aasahan, di umano. Eh ngayon nangyayari, wala nang aasahan, di umano. <laughs> ah, abangan nyo sa dulo ng video natin. Pero bago yan, Chika ano ba yung chismis sa amin? Pasok! Minsan nyo nang pinagtripan, sino bang mag-aakala na posiblong pang makaharap ng harapan? Tila ngayon pa lamang raw ay takot na ang senadorang Sirisa Ontiveros kung sakaling manalo sa pagkasenador ang pastor at televangelist na si Apollo Kibuloy. Matatandang sa huling araw ng pag-file ng COC, naghain ng kanyang Certificate of Candidacy bilang senador, ah. ang religious founder at ang chairman ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Kibuloy. Nag-viral sa social media ang nooy naging pahayag ni Senadora Risa Ontiveros kung saan sinabi nito na dapat ay mahiya naman raw si Kibuloy at alamin kung ano talaga ang kanyang pinapasok dahil... Up, ate! Bakit yung ibang mga kaalyado mo, ha? Ah, eh tuwan-tuwa ka pag nagpapail ng kandidasi. Bakit pag si Pastor ay hindi? Bakit? Anong dahilan? Oo, pero dapat siya sagutin niya, niya ano, ng chikadora. O, tuloy mo, chikadora. Lang tulad niya raw na kriminal, ay hindi na raw dapat pagkatiwalaan ng mga tao. Ah, oh, interrupt ko lang. Hindi naman po kriminal pa. Ah, si Pastor. Naga, nagtataka na nga lang tayo, eh. Ah, ang nakita natin, tuloy niyo, parang isang tao ang humuli sa damakbat. Oh, <laughs> di ba? Tsaka sumuko po yung tao. Ate, for your information, ha? Tumuko po yung tao. At saka hindi po po siya kriminal. Ah, ang bigat naman ata ng paratang nito ni Chikadora. Hindi pa siya kriminal. Oo. Isa siya po siyang, nga... Uh, oh, Ang kriminal ay yung uh, nahusgahan na sa husgado at nakulong. Pero si Apollo Kibuloy ay uh, kasalukuyang palang hinihiring pa lang. Hindi pa siya convicted. Kaya nagtataka tayo sa iyo, ate. Takot ka na ba? Oo, oh, kasi ito si Pastor Apollo Kibuloy, yung mga kasama. Eh, ang membro nito ay umabot na po ng 8 million. Ah, yung 8 million na yon dun pa lang, sa boto pa lang ng mga membro ni Apollo Kibuloy, eh sigurado, magna number one na, oh, number two, number three, si Apollo Kibuloy nito. Ito ang kinakatakot nito. O, oh, ni... Anong pangalan nito? O, oh, ni Risa. Baka sakali, baka baka lang ha. Ah. Pag nanalo si si Pastor nako. Yung uh, ah, yung uh, ah, yung uh, ah, <laughs> ah 'di ba? Alam niyo na, pagdating ng araw eh wala na 'to pulutin. Si ano, si Risa, hindi na 'to manalo. Ha? Ah? Ah, o sige, tuloy mo. Well, tatuloy ng maraming netizen kay Ontiveros. Bakit raw si Delima si Franz Castro maging ang kapwa senador na si Jengo Estrada ay pare-parehas na convict. Oh. Sa magkakaibang kaso, tila wala naman raw na react ang senadora. Oh. Ngunit ang pastor na si Kibuloy na hindi pa man nako ng kahit anumang kaso laban sa kanya, bakit mukhang threaten daw ang senadora? Ah, kasi nga, Chikadora, oh, had lang nga yan si pastor kung sakasakaling manalo. No? Pwedeng sabihin kung halimbawa ko ah, Pwede ko sabihin yung mga member ko, pag tumakbo yan, o oh, si Risa, eh huwag nyo iboboto kahit sino sa inyo. Oh, uh, di ba? Alam nga na maiboto pa yan eh. Di ba? Nakakatawa ano. Pastor, go, go lang ha. Diretso tayo. Well, tari ng maraming natazen. Good luck daw kay Ontiveros kapag nanalo si Kibuloy dahil bukod sa maraming Mindanao ang susuporta sa religious leader. Mm. Dahil sino raw bang mag-aakala na posibleng magharap-harap sila sa Senado bilang mga pare-parehas na senador. Yan! Uh, baka pag naging senador si Pastor, lahat ng kabantutan magmula ito nung uh, nanungkulan ito sa ano ba yun? Di umano ay sa PhilHealth, no? Oo, oh, yung mga pera doon, pondor on, ha? Halungkatin ah, yun. Nako. Baka makulong ito. Di umano. Ha? Si Risa pa pangalan mo? Di ba? Baka. Ah, kaya takot na takot ito na manalo o mag-file si Pastor. At dahil dyan, oh, tuloy mo ng konti, may papakita akong video sa inyo mga kasama na talagang, eh, talagang gusto ipag-disqualify. Aba. Buti na lang kamu, ha ah, magaling ang taga komilik, Ah, hindi basta-basta pinag-aaralan Pinag-aaralan nila kung uh, dapat ba i-disqualified o may ground ba para i-disqualified. Nako, hindi pwede pag sinabi mo, gusto mo. Hindi ganon. Hindi mo saklaw ang utak ng mga tago Oh, Risa, Tri Risa, ha? Tandahan mo. Patuloy mo na konti, papasok natin yung video. Narito ang buong detalyadong balita kung saan binatikos ng maraming netizen ang senadorang si Risa Ontiveros. Matapos sabihing magkaroon naman raw ng kahihiyan, ang religious leader matapos mag ng kanyang COC at tumakbo bilang senador sa 2025 midterm election. Ay, anong matapos na, matapos mag magkaroon ng kahihiyan? Baba. Oh ano bang, ano bang kasalanan? Hindi pa nga convicted at saka hindi, karapatan ng tao yun. Gusto niyang tumakbo eh. Ang ipoint mo diyan natatakot ka. natilisa Teresa, yun lang yon. O sige, bigay natin yung video, mga kasama, para doon, ha? Oo, sa sinabi dito. Sa sinabi dito, aba, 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 eto na, yung plano, ha? Plano. Plano ito. O, sige, pasok mo ate. Inkinundin ni Senator Risa Ontiveros ang paghahain ng kandidatura ng religious leader na si Apollo Kibuloy na tatakbong senador sa 2025 midterm elections. Sa isang pahayag, sinabi ni Sen. Ontiveros na sana ay magkaroon naman ng kaunting hiya si Kibuloy. Tinuligsa rin ito ang pagkakaroon ni Kibuloy ng lakas ng loob na kumante dato sa eleksyon gayong nahaharap ito sa patong-patong na mga kaso gaya ng human trafficking, child abuse at isang sospek na matagal nang nagtago sa batas. Wow ah! mo ah! Ha? Ah? Biruin nyo, ang lakas ng loob mo. Ha? Ah? Risa. Pinapakit. Abangan mo pag nanalo si Pastor. Ha? Ah? Nako. Baka mawala ka na rin sa pwesto mo. Hindi ka na rin manalo. Ah? Yun lang ay opinion ko ha? Ah? Oh. Kayo, mga kasama, ano ba yung opinion nyo? I-type nyo sa comment section kung ano yung opinion nyo. O, oh, tuloy! Pagaman karapatan anya ng bawat isa na tumakbo para maglingkod sa bayan, tiwala pa rin ang senadora na may sapat na kaalaman ang mga Pilipino para gamitin ang ating karapatan na maghalal ng mga leader na hindi gaya ni Kibuloy. Sa mga... uh, meron nga kami pag-iisip, Ponte Beros. Kaya hindi kami nakikinig sa iyo at lalong-lalo na mas nakakarami ang hindi mo mahahatak. <laughs> ah, mas marami ang na naniniwala na ito si Pastor ay mabuting tao. O, ginawan nyo lang ng issue, di umano, para masira ang pangalan. Kasi isang had lang eh. Duruhin mo kayo, sino bang bumoto sa inyo? Ilang milyon lang. Etong tao na to ay may membro na walong milyon. Isipin mo ha. Tapos yung mga naniniwala pa sa kanya, idagdag mo pa yon. O sa'yo, ilang milyon lang ba ang boto mo? Ngayon, eto na. Pag eto ay uh, manalo, sigurado. Wala na kayo dyan. Oo, magbarangay chairman ka lang, maaari pa. Oo, tuloy! Samantala, tumagi naman si Senate Pro Tempore, Jingo A. E. Estrada, na magbigay ng komentaryo sa issue. Hmm, ayun ha! Pakinggan nyo mga kasama. Yun yung mga usapin. Buti na lang kamu Oo, kasi alam nyo mga kasama, merong uh, gusto magpa-disqualify sa kay Pastor eh. Kaya lumalabas ito yung mga gantong issue eh. Samut saring uh, samut saring mga batikos, ha? Kaya nga naagulat, itong mga ito na wala na mga uh, wala namang talagang uh, basihan, no? At hindi pa nga alam mo, eh, imagine nyo ha? Hindi pa convicted yung tao, eh, pero ganun na lang sila magparatang. Aba. O okay, eto na. Mamaya natin ipapasagot, no? Doon sa sa COMELEC kung uh, disqualify ba o may problema ba si Pastor? O kung papayagan ba siyang tumakbo? Ha? Ay, bigay na kaya natin. Tapos huli na natin yung problema sa PhilHealth na o, nabunyag na. Okay ba sa inyo? O, ito yung sagot ng, ano, sagot ng COMELEC. O, kasi gustong ipadisqualify. Pero yun mo ha? Gustong ipadisqualify. O, ito muna yung mga abogado na naghain at si, si um, ni Panyelo ay may pa may pahiwatig din dito. Ah, uh, ano ba meron dito? Pasok. Ayan. in the kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo C. Quiboloy, sa huling araw ng COC filing ay hindi inaasahan ang pagdagsa ng mga nagpapahayag ng suporta para sa buting pastor mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Para sa dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo, hindi na mahira para kay Pastor Apollo ng mga panya dahil Itong si Pastor, mm. ang record niya speaks for itself. Ang kanyang ginawa sa kanyang sinasakupan ay nagpapakita ng isang malinis, matapat, matalino at makadiyos na serbisyo sa lugar niya at gusto niya ngang expand ito sa pangkalawakan at sa, buong Ama. sa kabila ng mga batikos at maling akusasyong ibinabato kay Pastor Apollo, ay hindi maiikakaila na kahit na hindi pa siya isang opisyal ng pamahalaan, ay marami na itong nagawang kabutihan sa iba't ibang sektor ng lipunan. Kabilang na dito ang pagpapaunlad ng pamumuhay ng mga indigenous people at mga mahihirap, pagbibigay ng libreng edukasyon sa mga kabataan, maging ang pangangalaga sa kalikasan, at higit sa lahat, ang pagtuturo at pangangaral ng mga salita ng Diyos na siyang nagbibigay ng pagbabago sa bawat isa, maging kasapi man ng KOJC o hindi. Kaya naman kung maging isang senador si Pastor Apollo ay sana, na ang magiging isang halimbawa para sa iba pang mga opisyal ng pamalaan kung ano ang dapat nagawin ng isang lingkod bayan. Nakalintulad din sa kung paano pinamunuan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang bansa. Samantala may dagdag naman na payo ang dating palace official sa mga taga-suporta ng butihing pastor. Yun ang mga pabor kay pastor, mga panya na kayo, mag-organize kayo ng grupo-grupo uh, nyo sa inyong At yun. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo Dela. Yan kita nyo ah. Kung kayo ay naniniwala kay pastor, ikampanyan nyo na. Ha? Kesa naman doon sa boboto kayo, doon sa may mga oh, may mga record na na pandadarobo. Ha? Meron ng record ng uh, nako, grabe no. Sipin nyo ha. Yan ang ah uh, oh, ito yung sagot. Ha? Ito yung sagot ng Comelec. Uh, Pasok mo kuya, ano ba meron diyan? Sandala, wala namang nakikitang problema ang Comelec sa inhaing COC at... Doon kasi, no? Ha? Ah, meron kasing kuro-kuro na gustong ipa-disqualify si Apollo Kibuloy. Ngayon, sabi ng Comelec dito, oh, parang uh, walang ground. Ha? Ah? Walang ground para may disqualify. Oh, eto, Comelec, paliwanag nyo. O, pasok. At Kona ng Senatorial Aspirant na si Pastor Apollo Kibuloy, sa ilalim ng Workers in Peace and Peasants Party o WPP. Ayon kay Chairman Garcia, ang konan ni Pastor Apollo ay nilagdaan ng authorized signatory ng isang paksyon ng WPP na Tolentino Wing sa pamamagitan ni Mark Christopher Tolentino. Ang gagawin ngayon ng COMELEC ay re-resolbahin kung saan sa dalawang paksyon ng partido ang lehitimong WPP kung saan ang isang paksyon nito na Arias Wing ay tinangging nilagdaan nila ang kandidatura ni Pastor Apollo. Nakapagsumiti na rin ang dalawang paksyon ng dokumento na sila ay authorized signatory. Kung hindi man ang Tolentino Wing ang idideklarang lehitimo ng komisyon, ay ma-idideklara lamang na independent candidate si Pastor Apollo at hindi ito ground para sa kanselasyon ng kanyang COC. Isinasantabi din ni Garcia ang isyo ng perjury o pagsisinungaling sa sinumiting kona ni Pastor Apollo. Di rin anya ground for cancellation kung ang isyo ay dahil lamang sa kanyang kona. Kung ang problema lang naman ay kona, uh, I doubt po. Preliminary, kung yan ay magiging basihan ng pagkakansel ng candidacy. Sapagkat parang ikinasal din po yan. Yung ikinakasal, naniniwala kayo na kasal sa inyo ay merong authority to solemnize marriage. Yung palawala, Hindi naman para tunay na pare. Hindi naman para tunay na ministro. Nagkasal sa inyo. Ang paniniwala nyo ay tunay sila. Ang sabi ng batas, ang iyong ang kasal ay valid. Pero pwede kasuhan yung nagkasal sa ito hindi paniniwala nyo may authority, authority siya. Ganon din po naman minsan sa isang kandidato. Kumuha ka ng kona ng isang political party. Ang paniniwala mo, otorizado yung mismong uh, nag-issue sa iyo ng, ng uh, kona. Yung pala naman ay hindi. Sapagkat mm. official nga siya ng partido, hindi naman sinabrit ang kanyang pangalan bilang official signatory. Hindi pala siya ang nakalagay sa amin. Ang may final say kung sino official signatory kami. Alisin na muna natin yung issue ng perjury sapagkat lumalabas kung ako yung nag-file ng candidacy, may basihan naman pala yung aking kona sapagkat may nagbigay ng mismong nasubmit naman pala sa Comelec on time na nasubmit. So, kung sino sa dalawang grupo, tsaka namin i-resolve -re later. Oh. Ah. Ah. Doon kasi parang doon pa lang hinahanapan na ng butas itong si Pastor eh. Si Pinyo ah. Nagkaroon kaagad ng mga ganyan ah. Mga ganyang problema. Buti na lang hindi hindi ah basta-basta na nagkakaroon ng ah, problema at patas itong Comelec. Oh sana lang no lahat eh, maging maayos at hindi ma ma-cancela yung uh, yung file ni ano ni Pastor no at umusad at siyempre, habang uh, dinidinig kung anuman yung uh, kaso na binibintang kay Pastor uh, ay kampanya na po natin ha alam natin malaking bagay malaking uh, mai-tutulong nito ni Pastor at bukod doon makakasama siyempre yung lineup ng PDP kasama na si uh, basta lahat ng um uh, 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 mga inendorso ni Pangulong Duterte, isama niyo po. Ha? Sa wag huwag niyo kakalimutan si uh, Congress Nene. Ha? Yung mga kalaban dyan ni ano, Tambi. At sino pa? O, oh, si uh, Tornibik Rodriguez. Ha? Sino pa? O, oh, PDP Laban, Marculeta. O, oh, sino pa? Lahat ng nakaline up doon. Sama niyo po, huwag niyo bibitawan ha. Nako. Kaya Samutsari na lang ang mga paninilip nito mga to para lang si pastor ay ma-disqualify. Pero hindi naman na hindi yan ma ano, sabi nga natin, hindi yan ma hindi yan ma mananaig yung mga kasamaan, ha? O eto, eto na, eto na 'yung sinasabi natin, just miyo, mare eto na. Grabe ah. Eto na, sa video na ito. Grabe. Pera na ng taong bayan, pinag-iinteresan pa. Ha? Ah? may na-hospital. Ano bang sabi sa PhilHealth? O oh, bakit ka naguhulog? Ikaw ang uh, isang ordinaryong uh, mamayan tayo. O oh, eh, required tayo maghulog buwan-buwan eh. ba? Diba? Pinabawas yan sa sahod natin. So, hindi naman na uh, buong kumpanya, isang buong, eh, hindi naman ang kumpanya o buong nagbabayad dyan. Parang hati, no? Kumpanya mo tsaka ikaw. Ngayon, dapat kung halimbawa nagkaroon ka ng problema, o sa pangkalusugan, ikaw man ay mapunta ma ng hospital, at may babayaran ka. Dapat i ng PhilHealth, 'di ba? Ganun lang ka Kasi binabayaran mo 'yung eh sa ibang bansa nga eh, o, kahit nga dito sa insurance company, nagbabayad ka ng uh, oh, monthly insurance mo, 'di ba? Pag nagkaroon ka nang uh, karamdaman, binabayaran ng insurance mo. Ano pa silbi ng uh, PhilHealth? 'Di ba? Ilang uh, libong tao ang nagbabayad ng PhilHealth? Pwede na nga sana. Diba? Kung pwede na nga lang sana. E, o, oh, wala nang uh, ano dyan. Wala nang uh, mamuno dyan. Ang mamuno, ang ah, humawak na lang dyan eh ano na lang. Ang uh, oh, presidente o BP. Wala nang mga sangay-sakay. ba? Diba? Para isang ano lang ang sisisihin. Kung halimbawa niloloko yung tao, eh dito kasi nagkakaroon ng ano. Ano maliya, di umano? Oo, yan yung uh, talamak ng ano eh. Oo, ng uh, corruption. <laughs> o sige, tutuloy na natin na. Ano ba meron niyang kuya? Pasok. Muling umani ng matinding batikos ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa Senado dahil sa hindi pagganap ng tungkulin nito. Sa isang press briefing sa Senado, tinawag ni Sen. J.V. Ejercito na kalokohan ang PhilHealth dahil sa mas inuuna nito na magkaroon ng savings sa kanilang pondo kaysa tulungan ang mga pasyente na nagpapasaklolo sa laki ng bayarin sa ospital. Matatandaan na nasa... Entrap lang natin. Totoo. ba diba? Naguhulog ang mga miyembro pero ito si PhilHealth di umano ay nagpapalaki lang ng pondo. Tapos pag may pondo na, alam na. Oh, naniniwala ba kayo? Kung naniniwala kayo, type nyo sa comment section. At kung hindi kayo naniniwala, type nyo rin. No? Itong mga gantong bagay ay lumalabas kasi may usok. Sabi nga nila, sabi ng mga matanda, kapag may usok, may apoy. Oh, naglalabasa na. Oh, pinasok na ng isang senador. Baka sana naman, oh, lumabas na rin yung baho dito. Oh, kung sino yung naglipat ng pera di oh, at sino ang nag-utos di oh, para ubusin ang pondo ng PhilHealth. ba? Diba? napanood nyo ba yung uh, mga video na patungkol dito sa PhilHealth? O, oh, tuloy natin. Siyam na pong bilyong piso ang savings o unused funds ng PhilHealth na nais i-realign ng gobyerno para sa ibang programa. Eh dapat unahin muna natin yung mga responsibilidad natin. No? Dapat unahin natin yung mga may billing na hindi nga nila mabayaran. Meron ako nakitang billing, 500,000, 400,000, tapos 12,000 ang PhilHealth. Anong kalukuhan yun? Dismayad... Diba mga kasama? Ano pa silbi ng PhilHealth? Parang ang uh, bill mo, nag-bill ka ng 100,000, bibigay sa'yo 3,000. <laughs> Napakalaking kalokohan. No? ba ka na lang magbayad ng PhilHealth, magbayad ka na ng insurance. At sana magkaroon dito sa atin, ha? Uh, dito sa Pilipinas, na magkaroon ng isang uh, uh, ganyan, insurance company na mababa lang yung ano, pero kaya mag-shoulder ng, sabihin natin, let's say, uh, mga 100,000. 100,000 per illness. Di ba? Maganda. Yun. Yung mga insurance company. Doon talaga sigurado magbabayad ka ng... Yung bayad mo, may, mis Eh dito, nagbabayad ka na, wala bang kasiguruduhan? Di ba? Marami po ang nagkukwento. Marami ang nagbaba... eto ito ha, isang patunay na lang to sa, sa, sa amin. Ang kapatid ko, na-operahan po. Ha, hindi po hindi po ano hindi po siya minor na ano. Parang uh, aneurysm na operahan sa utak, no? Ngayon, magkano lang ang sinolder shoulder ni PhilHealth? Parang 5,000 hanggang 10,000 lang ata. Yung iba doon, ah uh, yung iba doon ay eh, talagang shoulder at sa tulong din ng eto pa, isang magandang uh, bibigyan ko kayo ng isang magandang uh, idea. Sana, no? Pagpatuloy yung malasakit kay Senator Bongo. Yan, number one yan. Malaking bagay po ang nabibigay niyan. Ha? At doon kay OBP. Sa OBP, eh, sa 50 mil ata ang nakuha namin doon para sa hospitalization. No? Yan, malaking bagay yan. Yun lang ha. Senator Bongo, yung malasakit, mapagpatuloy. Dahil diyan, kung halimbawa maluluklok uli natin si Senator Bongo, ha? si Sen Bongo, mapapagpatuloy niya yung malasakit. Bongo, huwag mong bibitawan ng malasakit. Maraming natutulungan yan. At ito naman, Pil Health. Ano na? Lumalabas na, di ba? O, tuloy. Si Ejercito sa PhilHealth, dahil sa ilalim ng Universal Healthcare Law, ay dapat mababa lamang ang babayaran ng mga pasyente sa ospital. Dapat. Si Ejercito, ang principal sponsor at author ng Universal Healthcare Law sa Senado ng maisabatas ito, taong 2019. Sa oh, Universal Health Law. Ang tanong kasi natin, bakit bakit may batas na pala? Ha? Dapat laging sinisilip. Oo, kung meron na complain, aksyonan. Hindi yung pinapadami pa ng complain. Yun lang ha, opinion ko lang po ito. Kung kayo may opinion, i-type nyo sa comment section. At uh, sana naman, ganto, no? Um, halimbawa, manalo uli si uh, Sen. Estrada. JB. JB, di ba? Tama. Oo, siya pala yung author nun. Tutukan niya ito. Yung mga oh, mapang, mapanlin lang na mga nakaupo dyan sa PhilHealth. Yan. Birahin niya ng birahin. At tapos itong oh, mapag... Uh, mapag... Uh, ano tawag dito sa mga ospital? Minsan yung ospital din eh. Ha? Ah, yun lang. Ang tanong natin... Oo... Oh, Kailan mababago ang takbo ng PhilHealth? At sana ngayon nga eh no, meron na mga insurance company na mababa lang yung bayad o itutumbas lang natin doon sa bayad ng PhilHealth na kaya mag-cover at least 100,000 per illness. <laughs> pero siguro hindi, pag-aralan nila. Pero malaking bagay yun. Yung mga ganun na, siyempre, ah, uh, ikaw magbabayad ka ng monthly mo para lang uh, sa security mo kung halimbawa magkasakit ka. At least yon yung binabayad mo, alam mo, meron kang masasanda lang kahit papano. Eh dito, nagbabayad ka na, wala ka pa masasanda lang, Sakit pa ng ulo. Uh, tuloy. Ngayon ang UHCL ay nasa gitna na ng implementation period nito na 10 taon. Hmm. Ito, 1.5 million sa isang private hospital. No? 1.5 million pesos ang bill 1,541,000 ang PhilHealth deduction 10,700 0.69% wala pang 1% mhm mm aba ah uh, senador ano po ba ilang prosento po ba ang uh, ang uh, pwedeng pwedeng shoulder ng PhilHealth pagdating dyan sa mga case na yan ah uh, niyo po bang paliwanag sa amin sana sa susunod no senador na mapaliwanag sa taong bayan kung ano-ano yung mga cover ng PhilHealth at hanggang magkano ba talaga ang cover ng PhilHealth per illness o once halimbawa uh, nagpa, nagpa, hospital sila magkano ang nako-cover ng PhilHealth para doon at meron namang kaalaman ng mga tao ha hindi yung nangangapa yung mga taong bayan na wala silang kaalam alam na ganito lang ang makukuha nila o ganito lang ang ibabayad ng PhilHealth just in case na magkaroon sila ng o karamdaman o kala o bayaran sa ospital. O tuloy. Ano ginagawa ng pilot dito? Anong klaseng computation to? Yan. Nagagagawan ba tayo rito? Ang hindi ko mo, hindi ko matanggap. Yung napakalaking mga billing ay eh, sasagutin ka kakapiranggot. Ano kayo savings bank? Mm -hmm. Ano kayo? Uh, financial institution na kailangan malaki ang profit. Hindi ganun. Servisyo tayo. Kaugnay nito ay pinag-iisipan na ni Ejercito na paimbestigahan sa Senado ang PhilHealth. Sana! Kasunabli kasi Anya ang napakababang assistance na ibinibigay ng PhilHealth sa mga pasyente. Tama! Di ba? Si niyo mga kasama, no? Financial, sa savings bank na lang nga. sabi niya, no, ha, Senador, ha, tayo ay nagre-reaction lang. Eh, sa nakikita natin mga kasama dito, parang totoo nga yung sinasabi ni Senador dito. Ha? O, tuloy. Sangayon din ang senador na ihold muna ang budget ng Department of Health para sa 2025 hanggang di nagpapaliwanag ang PhilHealth. Sa budget hearing ng DOH sa Senado nitong lunes ay nadismaya si senador Bongo, ang chairman ng Committee on Health, kung bakit hindi magawang dumalo sa pagdinig ang presidente ng PhilHealth na si Manny Ledesma. Nung huling committee hearing po, Mr. Ledesma, October 2, kayo po ang nag-set ng meeting na yon. Kay kayo po ang tinanong ko for the record kung kailan kayo available. Dahil nire-respeto ko po ang schedule ninyo kung kailan kayo available. Tinanong namin kayo, ang sinabi ninyo, available kayo no October 2. Two hours prior to the hearing, sasabihin mo, hindi ka makakapunta. Eh, Grabe, no? Mga kasama, no? Ah, Iimbestigahan na, ha? Ngayon, hindi atin. Oo, Senator Bongo, pag umatin, ikontemp mo kagad. Ha? <laughs> Alam nyo, Ayan na. Lumalabas na rito. Ha? May mga pondo yan. Hindi nawawala ng pondo yan. Bukod sa binabayad ng mga taong bayan, minsan ang gobyerno pa naglalaan ng pondo. Pero ngayon, ngayon sa panahon ngayon, baligtad na. Oh, uh, dahil sa tulong, sana lang nga uh, sa tulong ng mga senador na ito, J.B. Estrada at uh, si Senator Bongo, ngayon alamin kung sino-sino ang uh, umuubos de umuno uh, ng pondo na yan at bakit Ilang porsyento na lang? Sabi nga sa video, 1% na lang yung uh, parang binibigay ng PhilHealth. Bakit? Bakit 1% na lang? O ubusin? Ganun ba yun? Di mo atuloy? Nag-submit ka ng uh, medical certificate dated October 1 showing recommendation of his physician to have a bed rest for 2 days. Pero 2 hours mo binigay sa amin. Respeto naman po. Mr. Ledesma, kung gusto mong respetuhin ka rin po. Para sa... Grabe, no? Ah, oh, sa susunod na pag -aten. Paliwanag nyo bakit naubos na at bakit kailangan oh, yung ilang bilyon ilipat sa gobyerno. Ah, tuloy. Diyos at sa Pilipinas kumahar. All right, mga kasama. Ayan ha. Ito na yung uh, sinasabi natin. na, Biruin mo kakaiba. Kakaiba na po. No? imbis na gobyerno ang tutulong sa sambayan ng Pilipino, ang nangyayari, oh, di umano ang gobyerno na ngayon ang sumisira. Kawawa ang Pilipino. Ano ba gusto nyo sa Pilipinas? Benta nyo na lang. Benta nyo na lang para wala na pag-agawa sa pondo na yan. Umamarapatin lang sana, no? Mamili tayo ng mga bansa kung saan nila ibebenta, Ha? At least doon sa mga gandang bansa, malaya tayo makapagtrabaho na maayos. Ha? Ah, at fair yung ano, at fair yung sahod. Dito, grabe. Nagkukuba-kuba ka na yung sahod mo. Hindi. At ah, meron pa nga dyan, eh. oh, meron pa nga dyan, eh. Magkalapit lang yung ano, yung boundary lang ng sapote tsaka kabite. Lumampas ka lang sa tulay. Oh, ano nangyari? Provisional rate. <laughs> diba? O, punta ka ng ano, Nang north naman. Lumagpas ka lang ng uh, Valenzuela. At, o, uh, oh, Bulacan part. Provincial rate na. Huwag nyo nang ano, yung mga tao, mga Pilipino, huwag nyo nang lokohin. Ha? So, eto na, lumabas na yung problema. O, oh, sana marisulba. Alamin kung sino yung kumukurakot at sino ang, o, oh, sino ang leader nito. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, yan, pasubscribe na lang po at siyempre hit mo na rin bell para updated ka naman sa ating mga video. Like, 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 share, share yung video. Magandang hapon. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye!